sa Panginoon pananampalataya ay magawin ang karagdagan ng kasiyahan sa Panginoon Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpapasawalang hanggan. Sumainyo ang Panginoon. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Pasalamatan natin ang Panginoon ating Diyos. Manalangin ang kapurihan, ngunit ang marapat na gawin aming kasalanan. Sa iyong Panginoon ang pagkagandang ulo, ang tao'y nilikang at pinakasipa sa sansin mo. Sa harapan ng siya'y Diyos ng lubos. Siya'y nilagpusan mo sa kanyang pagkagandang